Sino kada kay timayat nga agbali na productive itang atawan? Gusto nyo bang maging productive kayo ngayong taon na ito? Ako, gusto kong maging productive. Do you know why? Because that is what God wants. Ayaw ng diablo na tayo ay maging produktibo. But God wants us to be productive this year. And so I'm going to speak to you tonight on this subject, foundational Bible verses for building a productive Christian life. Foundational Bible verses for building a productive Christian life. Turn your Bibles with me to Psalms chapter 1. Psalms chapter 1 verses 1 to 3. Okay? Psalms 1, 1 to 3. Basahan tayo ti Ilocano, kakabsat. As the English will be posted on the screen for everyone to read. Alright? Psalms chapter 1, 1 to 3. Page 657. Page 657. Sabay tayong magbasa sa Ilocano. Ready? Go. Bendito ti tao saan magna ti patigmaan dagiti nadangkes. Wenno magipagtakder ti dalan dagiti managbasol. Wenno agtugaw ti tugaw dagiti managsabsabrat. Ngem ti pakaragsakan na adda itilinteg iti apo. Ket itilinteg na imutektekan na ti aldaw ken rabii. Ket isutikas lan tumay sa akayo nga naimula kadagiti sibay dagiti karkarayan ti danom. Amang ted ti bunga na ti karbengan na nga tiyempo. Dagiti bulong na saan danto amalaylay. Ken uray anyaman nga aramiden na ket rumangay. Whatever he doeth shall prosper. May bilang mo kadi nga tibiyag mo kat productive in the last year. May bilang mo ba? May tuturing mo ba na ang buhay mo ay productive noong 2023? Siyempre, tapos na yon. Pero alam mo, this year, 2 o 3 ang pwedeng mangyari sa'yo. Una, you will be like last year. Same. Pangalawa, you will regress. Regress. Kumbaga sa alaman, aglaylay. Diba? Kumbaga sa business, bimasit itikita. Or, you will be more productive. So, alin sa tatlo ang gusto mong mangyari sa'yo sa taon na ito? Same like last year? Regress from last year? Or progress compared last year? Hello? Okay. So I'm going to share with you tonight foundational Bible verses for building a productive Christian life. Bakit foundational? Kasi po, lahat ng ating gagawin should be first and foremost driven, founded, based, considered upon sa Bible. Kung kayo po ay may mga plano, may mga balak gawin, may mga desisyon na isasagawa, may mga goals na gustong maabot, just make sure of this, that you are founded on the Bible. That's why the topic tonight, foundational. Marami tayong gustong gawin. Marami ba kayo mga gustong gawin sa taon na to? The routine, evaluate mo kung hindi na yan dapat tanggalin. But everything we do, our activities, should be founded. We should consider, we should refer to the Bible. Foundation. Are you with me? So, to be a productive Christian, we need to have these foundational Bible verses. Yan ang aking bibigay sa inyo ngayong gabi. Now, bakit ko kayo china-challenge na maging productive? At alam nyo, kailangan nating maging productive spiritually. Kitkidak tinupropa ti daduma kada kayo kakabsat kat kasla kayo nga malaylaylay. Alam nyo, we live in a world that I don't understand how it works, but I see its effect in our lives.
It's taking us far from Christ. It's consuming out all our energy and zeal for God. Kaya tingnan mo, pagdating sa church, wala tayong ka-glamor-glamor. Wala tayong ka-excite. Sabi ko nga kanina, kayong mga nandyan, dapat hindi ganyan ang mga mukha nyo. Kasi nasa part kayo ng stage. Kung kayo nasa orkestra, dapat ang mga mukha nyo radiating. Ibig sabihin ng radiating, talagang, kitang-kita mo kung ano nasa loob. Sometimes we cannot judge the book by its cover. But sometimes, our facial expression reveals what's inside. At bilang pastor, it is my burden and prayer to challenge you to be productive. Kasi whether you are young, adults, dapat lahat tayo maging productive sapagkat yan ang gusto ng Panginoon. The devil wants to steal away that plan of God for us. Kaya nga sabi ng Bible, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Gusto niyang nakawin. Gusto niyang patayin. O gusto niyang i-frustrate, i-disappoint ang Panginoon sa atin. At the end of the year, it will either be you made God happy or you made God disappointed of your life. Are you listening? Would you like to make God happy? Or would you like Him to be disappointed with you? I don't want God to be disappointed with me. I want my God to be happy. I want my God to be glorified. I want my God to be proud of me. He already is because of the Lord Jesus Christ. But I want God to be pleased with my life, not disappointed or frustrated. Sana at the end of the year, hindi niya sasabihin, pambira naman tong anak kong ito. Ang dami kong biyaya. Palagi niyang sinasabi, God is good. God is faithful. Hindi ko man lang makita ang bunga sa kanyang buhay. Hello? So I would like to challenge you tonight to be productive. Ngumiti naman kayo dyan. Para naman kayo napagalitan kanina eh. Sabi ko kanina, napagalitan ba tong mga to? Tinatanong ko eh. Napagalitan ba yung mga nandyan? Ba't ganyan ang mga mukha nila? Parang napagalitan. Mukhang mga pinagalitan. Kayo, pinagalitan ba kayo? Nawalan ba kayo ng 20,000? Hello? Ba't ganyan ang mga mukha natin? Pastor, pagod lang kami. Okay. Kahit tayo pagod, kung nasa atin ang biyaya ng Panginoon, we can do all things through Christ. Aduman dagiti mang paupay ti panagbiag. Aduman dagiti mang pundi ti panagbiag. But nothing can stop us from becoming productive believers of the Lord Jesus Christ because of His grace. This year, I will do my best to preach. But you should also take the challenge and accept the challenge to become a productive Christian. So, to be a productive Christian, you need these foundational Bible verses. Okay? Una, mga kapatid, dumako tayo. Titignan natin ngayon, ano ba ang mga habits ng isang productive na Kristiyano? What are the habits? Ano yung mga marks and characteristics of a productive Christian? Tignan natin una sa lahat. Number 1, personal quiet time. The habits of a productive life is number 1, personal quiet time with God. Tanungin mo, bakit ang isang Kristiyano nasusustain ang kanyang init at pananampalataya at sigasig sa paglilingkod? Mga kapatid, sasabihin niya sa iyo,
dahil sa kanyang quiet time. Dahil sa quiet time, si Martin Luther, na sinabi niya, dahil sa dami ng aking mga responsibilidad at inire-require these responsibilities demand that I be strong. That's why I pray 2 hours every morning. Naniniwala ka ba na dapat tayo ay malakas? Saan ka humuhugot ng lakas mo? Saan ka kumukuha ng sigasig mo? Para tayong isang timba, tayo ay nagbibigay. We pour our lives to our families, to our children, to our workplace, to the people around us. We pour our lives, pero hindi naman tayo kinakargahan. Hello? Kailangan mong magpakarga sa Panginoon. And personal quiet time is the only way that we can be daily recharged, refueled, and made ready for any challenge of the day. It's your personal quiet time. Pastor, parang ang hirap na nga sa akin ang manalangin. I want you to take this challenge. When it is hard to pray, pray hard. But you cannot let your human emotion to hinder you from praying. When it is hard to pray, pray hard. Sabihin nga natin yan, when it is hard to pray. Alam mo kung bakit? Kung kailan na parang mahirap manalangin, mas kailangan mo ang manalangin. Ano ang foundational verse natin sa personal quiet time para tayo maging productive? Bakit dapat ikaw ay mag-quiet time? Genesis 19:27. The Bible says, "And Abraham got up early in the morning to the place where he stood before the Lord." Okay, pakinggan niyo pong maigi ito. Si Abraham ay katulad natin. Ang pagkakaiba, binigyan siya ng Panginoon ng malaking assignment. And the bigger your God-given assignment, the more you should walk with Him. Now, Pastor, wala naman akong malaking assignment. Ang malaki sa akin, adversity. Then, the more you should walk with God. You look at the Bible. What is the common denominator of all strong people? Noah was as strong as his fellowship with God. Noah was as strong as his fellowship with God. Ibig sabihin, kung bakit po siya malakas? Dahil sa kanyang fellowship sa Panginoon. Kaya nga sabi ng Bible, "And Noah found grace in the eyes of God." Lahat na po ng mga tao, nung kanyang kapanahunan, the Bible says, everyone was wicked in their imagination. I think we live in that day today. Because of social media, it has developed a more complex imagination to each and every one of us. Alam mo, tingnan mo itong mga young people. Ang hirap mo nang kausapin pag wala kang pinapakitang picture. Hindi na nakikinig kung salita lang. Parang ang hirap nang makipag-usap sa tao ngayon na wala kang video presentation. Na wala kang picture o image na ipapakita. Bakit po? Sinanay na tayo ng social media. The social media had already oriented our minds to understand things by picture and by video. No picture, no video, I don't get you. I don't understand you. In other words, we live in a day when people imagine more than meditate. That was the time of Noah. The imagination of his heart was wicked continually.
Sa buong araw, ano ang laman ng utak mo? Hindi ba puro imagination? Saan galing yung imagination? Lahat ng nakita mo sa Facebook, sa YouTube, lahat ng napanood mo. Kitang-kita na nga, pati sa iyong behavior, sa iyong actuation, sa iyong, tawag dito, expression. Pati nga minsan kami mga pastor nadadala na rin sa mekos-mekos. Bakit na natili yon? Kasi napanood ganon ka-powerful ang image. Kaya pag tingnan nyo, ganitong preaching, Word of God, ang hirap makapenetrate. We live in the times like the times of Noah. Kaya pala, nung mag-preach si Noah, hindi interesado ang mga tao. Bakit? Because he was telling them the Word of God. What people wanted was a picture where they can imagine things. Hindi ba ganun ngayon? Hello? I'm not saying it is wrong to use illustrations, to use pictures and video as a tool and aid for communication. But we live like in the times of Noah. Pero tingnan nyo, sabi ng Bible, Noah found grace in the eyes of God. Why? Because he was a man who walked with God. And what you need today, listen to me, is to minimize our screen time and add more prayer. Minsan, pinangangatwiran na natin. Nagre-relax lang ako. Alam mo, sabi ni Jesus, come unto me, all you that weary, heavy laden, I'll give you rest. Saan ka naghahanap ng rest? Cellphone. Saan ka naghahanap ng rest? Kung saan-saan. Ano sabi ni Jesus? Come unto me. Hindi na tayo natuto na makahanap ng totoong kapahingaan at lagaan itipakiramdam kini Apo Jesus. Hindi na natin alam yon. Because there is so much the world is offering us as options, alternative. Listen, there is no alternative for quiet time with God. There is no substitute for quiet time with God. Not any kind of food, not any kind of social media or video or anything you watch, not any place, not even nature itself can replace and substitute quiet time with God. You want to be productive? Minimize your cell phone time. Spend more time with God. Kaka-cellphone mo, nakomentan mo na yata lahat ng post. Nakapag-react ka na yata sa lahat ng post. At the end of the day, you feel empty, bitter, down, depressed. Kaya marami po mga taong affected ngayon. Isa po dyan, social media. Gusto mong maging malakas? Quiet time. Abraham was prepared because of his quiet time with God. Hello? And all of the great men in the Bible, Daniel, rose up to the ranks, became very influential in a pagan culture, in a heathen society. Meaning to say, a place where God is not at all accepted. Why? Because of his quiet time. Alam nyo, ang hirap, mga kapatid, kung ikaw ay matagal ng Kristiyano, kinakausap ka ng quiet time, parang naging routinary sa'yo. Sana ma-revive ang personal quiet time mo sa Panginoon. I renewed my commitment to God to pray 1-2 hours every morning. And those are the best moment of the day in my life. When I commune with God. When my soul commune with my Creator. With the Almighty Father. And I talk to Him. And I bring Him all of my concerns. And I'm telling you what, when you pray, God works. Amen. When you work. But when you pray, God works. Amen. That is why, to be a productive Christian this year, you need to have your quiet time. Listen to me. Pansinin po ninyo, obserbahan po ninyo, ang laging comment ng tao, nakakapagod ang trabaho. Nakakapagod ang school. Nakaka-stress na ang buhay. Alam niyo kung bakit?
Because the God of this world, the devil, succeeded somehow, had become effective in turning people to become busy, tired, weary, exhausted. No time for God. Yan ho ang dapat ninyong tignan. At wag nating hahayaan na agawan tayo ng kahit anong pagkabisi na hindi tayo makapag-personal quiet time with God. I would like to emphasize and re-emphasize that to every one of you, even those who are watching wherever you are, ika'y nasa abroad, wag mong hayaan sapagkat quiet time is the only way that you can reload yourself, refuel yourself, reinvigorate your faith, and be filled once again so that you can fill others. You can pour out your life to others. Be filled. Kailangan po natin yan. Pangalawa, the second habit of a productive Christian is number 2, church involvement. Church involvement. Now, I don't care how many schedules we have, but I do not know if you can find a Bible verse for that. In-invite ka ng mga friends mo, pakitaan mo ako ng Bible verse. Sa makatuwid, marami akong ipakita sa yung Bible verse, kaka-invite ng mga friends, napapahamak. Ang sabi ng Bible, when sinners entice thee, consent thou not. Pag ikaw daw inimbitahan ng mga makasalanan, huwag kang makakapayag. Ewan ko, makakahanap ka ng Bible verse para mga twiran ka. Dahil sa kakabarkada mo, kaka-friendship mo, pakita mo ako ng Bible verse. Jesus, mingled with the sinner. Yeah, because He came to seek and to save. Are you there to seek? No. You're there to mingle. You're there to bond with them. Show me a Bible verse. Kaya sinasabi ko sa inyo, hindi ho sa pagiging masyado tayong verse to verse, word per word. Pero lahat ng gagawin mo, i-angkla mo sa Biblia. Hindi natin namamalayan. We add up activities, we say yes to everybody, but we do not find any Bible verse to support the activity that we are doing anymore. Are you with me? I mean, Pastor, nasan dyan sa Bible na bawal ang manigarilyo? Walang direkta. Pero makikita mo, your body is the temple of the Holy Spirit. O ikaw, maninigarilyo ka, pakita mo ako ng Bible verse. Inom ka ng alak, pakita mo ako ng Bible verse. Di ba sabi ng Bible, Pastor, drink no more water, but drink wine. Uy, yung wine doon, walang alcohol yun. Hindi yung nakakalasing. Pakita mo ako ng Bible verse. Kaya ho, ang aking goal sa preaching na ito, tulungan ko ho kayo na isa-isahin ang bawat activity na ginagawa natin. Baka ang iba dyan hindi na nakakatulong sa pagiging productive natin. Pabigat na, encumbrance na sa buhay natin. Ngayon, pag-usapan natin ang church involvement. Hindi ko alam kung mag-a-absent ka pa kung naintindihan mo to. Unahin po natin ang Sunday coming together. Okay? Sa 1 Corinthians chapter 16, bago po ang Hebrews 10. 1 Corinthians chapter 16, verse number 1. Okay? And 2. Now concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even so do ye. 2. Upon the first day of the week. Particular yan. What is the first day of the week? Saan ka dapat pag Sunday? Ngayon, kung if you are somewhere else other than Sunday, show me your Bible verse. Of course, there are times in every rule there is an exemption. Pero ibig sabihin, ito dapat ang goal ng Kristiyano. Upon the first day of the week, let everyone, kaya kami mga pastor, sinisiguro namin, everyone is present.
Kayong mga nasa Facebook, magpa-present na kayo dyan. Say, present, Pastor. Lay by him in his store as God had prospered him. Hindi lang ho dumalo sa pananambahan. May dalang offering. May dala ba kayong offering ngayong gabi? As God has prospered, that there be no gatherings when I come. Why first day? This was the custom of the early disciples. Bakit po? Because first day is the celebration of Christ's resurrection. At kung hindi dahil sa pagkabuhay muli ng ating Panginoong tagapagligtas, ay wala ho tayo dito ngayon. Wala ho tayong pag-asa ng langit. Wala tayong hope of heaven. Something to look forward from this temporary, wicked na dawil nga lubong. We have something to look forward and be excited upon because Jesus resurrected from the grave. That is why nothing should keep you from coming to church on Sunday. Ang sabi ng Hebrews chapter 10, verse number 24 and 25. And let us consider one another to provoke unto love and to good works. Paano ka makaka-encourage kung absent ka? Makaka-encourage ka pag present ka. Ang sinasabi sa verse na yan, encourage one another. Hello? Kung merong dapat nagtutulungan tayo. 25. Not forsaking the assembling. Have you forsaken the church? What caused you to forsake it? If you're coming late, you are beginning to forsake the church assembly. You cannot come late if you mean business with God. Now, we will take this seriously, kaya sa linggo, as per instruction of our patriarch, 8:05, close na ang pintuan. Huwag ka mangangatwiran, magfi-Facebook naman ako. Paano ka makaka-encourage sa mga present kung wala ka naman? Dapat nandito ka. Hindi nga kayo pwedeng malit sa trabaho. Bakit? Hindi nyo kayang on time sa church. As the manner of some is but exhorting one another. Bakit? And so much the more as you see the day approaching. You know? So, yan ang ating verse sa Sunday morning. Okay. Pangalawa, prayer meeting. By all means, believers should be in the assembly for prayer meeting. May Bible verse tayo dyan, Acts 2:42. Ang sabi ng Acts 2:42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, and in what? Prayers. Ibig sabihin, itong mga believers na nauna sa atin, they took the prayer meeting seriously. It's not an option. We are commanded. We have been given an example. If we want to be a productive Christian and productive church, we must be involved, very much involved in the prayer meeting. And the essence of prayer meeting is prayer. So at all cost, ikarigatan nyo nga kamakamanti prayer time. That's the essence of prayer meeting. I look forward. I hope na kayong mga members, you take this challenge na gawin yung exciting para sa'yo ang mag-attend sa prayer meeting. I hope you will take the challenge. Na hindi yung pupunta ka, unprepared. Tingnan mo naman yung itsura mo. Unprepared. Sinabihan ko nga itong mga galing eskwelahan. Kung kayo galing sa eskwelahan, prayer meeting, magdala kayo ng damit at sapatos nyong pang prayer meeting. May bag kayo, ilagay nyo dyan. Because that's being serious with the event. Prayer meeting, the essence is prayer. I hope
na kayo, mga members, you will take this challenge. Na pag pumunta ka sa prayer meeting, mga kapatid, iset mo yung puso mo, iset mo yung mind mo. We are here to pray. Amen? And I cannot allow anything to kill the fire of prayer in our church because prayer will make us productive. Ngayon, kung kayo po ay nagtatrabaho, nagnenegosyo, nag-aaral, minsan ngayon, overtime, why don't you pray and say, God, I need 3 to thrive. 3 services a week. Dalawa na nga lang eh. Sunday morning at prayer meeting, mababawasan pa. Paano na lang ako, Lord? Dapat ganun tayo. Alam mo, bilang Kristiyano, kailangan mong maka-attend ng 3 services sa isang linggo para masigasig ka. Dalawa na nga lang, mababawasan pa ng isa. Tapos hindi mo ipaglalaban yan. Prayer meeting. I would like coordinators to help me encourage the rest of the members to come on the prayer meeting. Kung kinakailangang sunduin nyo yan kahit matagal ng Kristiyano. Kasi, time has come that, people do not come to the prayer meeting. We need to attend the prayer meeting. Number 3, ministry. Sa church involvement, kailangang may ministry ka. Sa taon na ito, dapat may ministry ka. Hindi ka lang dapat attender. Kung kayo magsiset ng goal sa taon na ito, to be a productive Christian, hindi kompleto pag attender ka lang. Dapat may involvement ka sa ministry. Dapat meron. Hindi ka pwedeng maging productive. Madidisappoint ang Panginoon sa'yo. Ang sabi ng 1 Peter 4:10, as every man had received the gift. Nakita nyo ba yung every? Gerald, kasama ka dun sa every? Kasama ka? Kasama ka sa every? Tanungin mo sa katabi mo, kasama ka ba sa every? Oh. Every man hath received, may natanggap, the gift. Okay? Even so, minister. Kung may natanggap ka, ipaglingkod mo. Yan ang dapat mong iset. Oh. Ngayon, kayo mga coordinators, huwag kayong tutulog-tulog. Huwag kayong tatamad-tamad. At sabi ni Pastor Abante, huwag kang tatanga-tanga. Tulungan mo naman yung mga pina-in-charge sa'yo na magkaroon ng ministry. As I preach tonight, if you are a coordinator, if you are a pastor, if you are a discipler, you should listen more seriously. Don't listen like you are an ordinary member. Kayong mga coordinator, discipler, choir, usher, huwag kayong makinig na para kayong mga ordinaryong miyembro. Dapat pag nagsasabi instruction to, sinusulat mo na, nag-iisip ka na. Teka, kausapin ko ngayong aking disciple mamaya. Dapat may ministry yun. Ganun o dapat tayo dito, ha? Hindi ho parang mga bisita tayo. Lalong-lalo na, ang tagal na ng church dito sa Bacaran. Yung iba dyan sa mga sanctuaries natin, 10 year, 15 year na mga Kristiyanong yan. Bangbangutan, bangbanggulan. Pag nakinig sa preaching, kasla bisita. Hindi ka dapat parang bisita. Pag nakikinig ka, nag-iisip ka sa sinasabi ng pastor, pinipreach niya, nag-iisip ka nung gagawin ko sa pinipreach ni pastor. Ano ang gagawin ko? Ganyan mag-isip ang taong productive. Amen po ba? Umangat naman tayo mga kapatid. Kahit kaunti. Amen. Oh.
Ulitin ko, as every man hath received the gift. Yung dinidisciple mo, may natanggap na gift yan sa Panginoon. May pwedeng ipaglingkod yan. Tulungan mo lang. Alam ko ngayon, yung iba natin mga coordinators dyan, nag-iisip na ng plano. Nagsusulat na. Sa ibang pahina ng kanyang notebook, palagay ko, sinasabi niya dyan, itong gagawin ko. Sa instruction ni Pastor, ito ang gagawin ko. Ito ang gagawin ko. Ganyan dapat ha? Disciplers? Key people? Hamumut-mut talangan ti preaching ha? Hamumulmulinglingan ta pastor? Saluin mo. Isipin nyo yan. Ito, mga new believers na to. Tulungan nyo yan. Sabihan nyo sila mag-message sa akin. Yung mga anak nyo, sabihan nyo mag-message sa akin. Mag-message kay pastor. Tanungin mo sa kanya anong ministry na pwede niyang ibigay sa iyo, anak. Alam nyo, nung Monday night, birthday ni Mama, nagbigay ako ng goal, visions plan para sa ating ministry. 5-year, 10-year plan. Sabi ko, if we have 80 disciples who will be very serious this year, that's 160 disciples at the end of the year. That 160 next year will disciple one each. That is how many na? 2? Ilan na, Edward? Compute kan. Oh. Ha? 320. Next year at the end of the year. Ganun kabilis. May nag-message sa akin. Pastor, sabi niya, Pastor, ibilang nak nga may isa ka digidyo 80. I appreciate that. Ang bilis mag-respond. Huwag niyong hayaan na habang tumatagal ka, agmud-mudel, deta stimuli mo mag-respond. Pag habang tumatagal kang Kristiyano, humihirap ka ng mag-respond, kailangan mo ng overhaul. Bakit? Kung sa sasakyan, pinipiga ko na yung silinyador, hindi nagre-respond ang makina. Anong problema? Yung driver? May problema sa driver? Hindi ho. Makina ang problema. Kung kami mga pastor, grabe na ang aming pagbira, hindi ka pa rin nagre-respond, may problema ka na. Ang pinag-uusapan natin, productive. Etong crowd natin na to, dapat kayo yung mga you consider yourself worker. Not attender. Hindi ho pag kayo pumasok sa church, umupo kayo sa upuan, nag-attend ka. Hindi ka nag-attend. Nandito ka para magtrabaho. Anong trabaho? Prayer. Nag-pray ka ba? Trinabaho mo ba? Mga members, wag ho yung tayo pag nag-attend ng church para tayong nag-attend lang. Hindi ka pumunta para mag-attend lang. Pumunta ka para magtrabaho. At pag nag-preach ang pastor, nakikinig ka at sinasabi mo, Lord, sa preaching ni pastor, may gusto kang ipatrabaho sa amin. Kaya nga mahalaga may notebook. Not only to take note of the outline, but to write down ideas that God impresses upon you as the pastor is preaching. Amen po ba? Oh. Hindi masama mamaya, kayo mga pastor, kayo mga coordinator, meetingin nyo ang mga members natin. Meetingin nyo. May mga coordinator tayo dyan, nabigyan ng 5, 10. Meetingin nyo yung mga taong yan. May group chat. Mamaya mag-message kayo. Brad, sinisiguro ko lang, may daily bread ka na ba? Kasi kanina, challenge tayo ni pastor ng quiet time. May daily bread ka na ba? Ganyan ho ang productive. Numulmulinglingan tayo kakabsat, digito yung abanag, awang mapasamak kada tayo. Amen. Okay? Ministry, number 3. Third, last for tonight. Ang pangatlo na dapat maging habit, maging ugali, at maging karakteristik natin para maging productive ay cheerful giving. Okay? Gagawin natin mamaya
pagkatapos ng service, pagdating sa bahay, kinakailangan evaluate natin at magplano, gumawa tayo ng listahan dito. Kasi ayaw ho nating pumunta sa church unprepared. Dapat pag pumunta tayo sa church, handa. Pati offerings natin. Okay? Ngayon, simulan natin. Ano ang ating foundational verse sa tithes and offering? Ngayong gabi, as I explain this, kayong mga present, maging sa mga nasa Facebook, kung kayo nanonood sa Facebook at hindi pa kayo nagsisimulang mag-tithes and offering, dapat simulan nyo na sa taon na to. Sabi ng Bible sa Malakay 3, 8 to 10, will a man rob God? Malaking kasalanan po yan. Robbing. Okay? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have we robbed thee? Anong sabi ng Lord? In tithes and offerings. The tithe and offering is the Lord's. Ang ibig sabihin ng is the Lord's, kukwa ti apo, bingay na dayjayan. Isublim king kwa na. Itid mo. Hello? Pag kinip mo yan, you are robbing. You are guilty of hoarding. What does not belong to you, you have it in your hand. Verse 10, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Now, magplano ka ngayong gabi. Alam niyo po, walang tatalo sa kapayapaan ng loob ng taong organized. Ang dami ng problema, magulo ka pa sa management ng buhay mo. Kaya tignan mo ang epekto sa sarili mo. Walang tatalo sa peace of mind ng taong organized. Tandaan nyo yan. Especially pagdating sa pera. Pag naayos mo yan, pag nasettle mo yan, hindi yung bahala na. No. You cannot allow money to just let go. It must be managed. It must be controlled. That's a stewardship from God. Are you with me? Kung hindi pa kayo umupo para evaluating ang inyong mga budget, mga kapatid, huwag kayong matulog ngayong gabi na hindi nyo gagawin yan. At ipapasiguro ko sa inyo, pag ginawa nyo yan, ang sarap ng tulog mo. Napakasarap. Walang tatalo sa peace of mind ng taong organisado. Organized. Everything is organized. And it's been commanded in the Bible, do all things decently in order. Alam mong sabi ng Diyos kay Hezekiah? Set thine house in order. Set thine house in order. Ayusin mo ang bahay mo. Bago nating maisip na ayusin ang ating gobyerno, ayusin natin ang ating mga sarili. Umay ka magigimong, tiltilad at mapidot mo nga notebook. Paano kang organized niyan? Pagpunta nyo sa Sunday ha, dapat may notebook naka-designate pang preaching notes yan ha. Huwag mong dadalhin yung math notebook mo tsaka may susulat sa likod yung preaching. That's not being organized. Tapos sasabihin mo, binder kasi to. Dapat ibang notebook yung pang preaching. You should be organized. Tinuturuan kayo rito. Kahit mag-exceed yung time natin, di ba, New Year ngayon. Sabi ko kanina, 30 minutes lang ako mag-preach. Okay. So, tithes. Ngayon, mamaya, dapat mga kapatid, sabi natin, Lord, upon receiving the blessing, I will right away set aside the tithe.
And yung pinakamalapit na schedule ng service, dapat maibigay ko yun. Halimbawa, natanggap po ng Lunes, Wednesday, or Sunday, because Sunday is our schedule to give our tithes. Then you come Sunday and give your tithe. Not next month, not next year. It should be right away. Kasi, yan ang intention ng Diyos eh. Naintindihan po ninyo? And your offerings. Kasabi rito, tithes and offerings. Pangalawa, mission offering. Mission offering. Ang sabi ng Philippians 4:15, now ye Philippians know also that in the beginning of the gospel, si Paul, missionary. At sabi niya, nung nagsisimula ako sa pangangaral ng Ebanghelyo, pag alis ko ng Macedonia, walang church ang tumulong sa aking misyon, kundi kayo. He was talking to the church at Philippi. The church at Philippi had a leadership that was very passionate in leading and challenging the members to take part in the missionary work of the Apostle Paul. And it's the same true with this church. We take part in mission, local and foreign. Kaya dapat meron yan, mga kapatid. Hello? Next, ministering to the minister. Bakit meron tayo dyan love gift to the pastor? Kasi ganito yan. Ang pastor may allowance. But there are times that members are blessed that they want to set aside an amount to give as a gift to the pastor. And because of that, we put there, gift to the pastor. It's a love gift. Ibig sabihin, hindi sa pilitan. Kung ayaw mo, that's okay. But if you're touched, praise God for that. Pero anong sabi ng Philippians 4? Meron ba tayong Bible verse dyan? Para sabi mo, Lord, dahil sa verse na to, magseset aside ako ng gift para kay pastor. Even in Thessalonica, ye sent once and again. Hindi lang minsan. Inulit nila. Antumay necessity. Itong church na to ay meron silang pastor who was very sensitive to the need of the Apostle Paul. And he would tell them, kailangan na Apostol Pablo ng ganito. Let's raise an amount. At sabi ni Paul, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. Ganito ang gawin nyo. Alam nyo, yung mga critics dyan, pagdating ng araw, pag lumaki ang church natin, 5,000, 10,000, gagamitin na naman ang preaching na to para sabihin dyan, ang pastor na self-serving. Okay, self-serving kung gusto mong sabihin. Para sa inyong mga kapatid. Gusto ko maintindihan nyo ito. Now, meron tayong mga celebration of Pastor's Day. Dapat ngayon pa lang, pinaplano mo yan. Hindi yung pagdating ng araw na yon, tsaka ka bubunot sa bulsa mo, anong available? That's not being organized. In-announce ko na nung Monday night, this coming March, wedding anniversary ni Pastor June and Ma'am Cora, our patriarch. And I already announced the gift that we will give to them on that occasion. So ngayon pa lang, nagpaplano ka na. If you are a coordinator, sineset mo na yan sa mga taong kasama mo. Ganun ho tayo dapat. Organized. Pagkatapos niyan, susunod, Pastor's Day. Eto, Patriarch Sunday, and others. Are you with me? Now, ministering to the minister. Ang sabi ni Paul, 18,
But I have all. Natanggap ko. In-acknowledge. And abound. Sobra-sobra yung binigay niyo, mga kapatid. And you know, I praise God. That's how we feel. That's how we feel as pastors in this church. Yung iba, hindi pa prepared yun, ha? Lalo pa kayo pag-prepared ng iba, di sobra na. Sobrang abounding. Feeling namin abounding yung binibigay. Nag-give sa amin. Hindi pa prepared yung iba na nagbigay dyan. Yun yung kinulding na lang. Brad, tigip mo kong pastor, aywang gayam, 150. Ang sweldo niyan, 30 mil. Hello? Oh. Kaya binibigyan ko kayo ng Bible verse. Hindi dahil materialistic kami, but we need to teach you. Alam nyo, nakalulungkot ako. May nagsisirculate na mga, ayoko sabihin ng pangalan para hindi maging sikat. Baka mamaya sabihin niya, sikat siya eh. May mga nagsisirculate na kung ano-anong mga turo dyan, na mga pastor daw, masama, parang masama sa kanila ng pastor may sasakyan. Masama na ang church may magandang building. Pero ang kaganda ng bahay ng mga members. Ba? Kung masama na ang church may magandang building, tapos ang ganda-ganda ng bahay mo, ano yun? Kasi daw dapat yung building, mga kapatid, imbes na pinampaganda ng building, binigay na lang sa misyon. Binigay sa mga nangangailangan. Eh di wag ka na rin magpatayo ng magandang bahay mo para yung pera mo ibigay mo sa mga nangangailangan. Hello? Oh. Ang sabi ni Apostol Pablo, I have planted spiritual things. Is it evil if I reap your carnal things? Paghandaan. At sabi niya rito, I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell. Grabe. Gusto ko yung illustration ni missionary eh. Oh. Ano ba yun, Edward? Meron akong pabango dito eh. Ayan oh. Binigay sa amin to, Ano to? Ano ba itong mahal ko? Allure? Chanel. Oh. Mahigit 1 taon na sa bag ko to. Hindi ko ginagamit kasi Chanel. Sayang naman. Amen? Oh, tingnan nyo maigi ha. Hira. Sayang to. Oh. Oh. Bira, oh. Oh. Bira. Wala na palang laman. Ubus na. Amoy nyo? Anong amoy niya? Oh. Yan daw ho ang church na giver. Mabango. Sweet smell. Amoy nyo dyan? Chanel to eh. Kahit matagal na to, mabango pa rin to. Binigay sa amin to. Ewan ko magkano ba to. Somebody gave us this gift. Magkano to? 9,000? Bino mo, napakamahal. Oh, pinabango ko lang kay Nilang Nubling. Oh, di ba? Oh, pambihira. Mabango. Oh, yan. Oh. Oh. Mabango ba? Oh. Yan ang amoy mo pag ikaw ay nagbibigay. Kaya pag hindi ka nagbibigay, anong amoy mo? Wala kang amoy. Wala akong pakialam kahit mabango ka sa Facebook, mabaho ka sa Panginoon. Marami kang pera. Ang totoong amoy, yung pagbibigay. It's in being generous. Kaya sabi niya, I am full, I have received, okay, from Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Ngayon, but my God shall supply all your need according to His riches in glory. Biruin mo yan kung paano ka pinagpipray ng pastor.
Yung mga kapatid sa Hong Kong, diyan ba yung mga taga-Hong Kong? Oh, I did not expect them to give me a gift. Binigyan ako ng sapatos. New Balance. Alam niyo kung magkano yun? Mga kapatid, 10,000 yun eh. Hindi? 7,000? Mga 7,000 New Balance. Oh. Binigyan si Pastor Dennis ng Adidas. Si Pastor Ver ng Adidas. Are you with me? Nung binigay nila, tapos tinitignan ko yung kanilang sitwasyon, sabi ko, Lord, parang gusto ko ibalik. Pero ano sabi ni Paul? Not that I desire a gift. Sa puso ko, kako, tatanggapin ko to, hindi dahil gusto ko. Hindi dahil kailangan ko. Hindi dahil pangarap ko, hindi ko nang pangarap yon. Pero tatanggapin ko ito para pagpalain kayo ng Diyos. That's ministering to the minister. First fruits. Proverbs 3:9 and 10. Honor the Lord with thy substance, and with the first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. What a promise! Okay. So this year, to be productive, okay? To be productive, iset mo na ang iyong first fruit commitment. On the third Sunday of this year, or this month, we are going to sign our first fruit commitments. Stewardship Sunday. Pagkatapos po this Sunday, okay? The following Sunday will be our Stewardship Sunday. We will sign our first fruit commitments. Yung iba para hindi mahirapan, malaki yung commitment. They divide it into 12. Yung iba pag na-divide into 12, 1 month, halimbawa, yung kanyang commitment, 12,000, so per month, 1,000. But they make sure they can give their first fruit to the Lord. Amen? Oh. How can you become productive if you do not do these things? So dapat saluin mo yan ngayong gabi. Sabi mo, Panginoon, I'm going to sit down. There is so much I have to do. Dito panunod ko talaga nga, kasla dito, jak maigawid ng talaga nga ado ti papanan na. As I meditate and reflect on these foundational verses. Amen? Heavenly Father, maraming salamat po sa preaching ngayong gabi. The first challenge and preaching for the year. Thank you for these foundational verses, Bible verses. Ngayon, i-consider me why we would do these things, dear God. And I pray that we will obey, we will please you and not disappoint you. Thank you, dear Lord. In Jesus' name, amen. Will you take the challenge? Mahina. Will you take the challenge? Amen. And all of God's people say, Amen. Tumayo tayong lahat. Let's all stand. Let's give the offering tonight. Pati po yung offering sa prayer meeting, kasama dyan dun sa offering. Kaya di ko na ni Pastor June, kung kayo nanonood sa Facebook, mga kapatid, dapat may offering box kayo dyan where you put that offering. Okay? And, alright, makipag-communicate how you could send that amount to the church. Alright? So dapat may offering box kayo dyan. Prayer meeting offering box. Okay? Let's pray for the offering tonight. Lord, I pray that you bless as we give. Thank you, Lord, for the reminder and instruction tonight. Natulungan tong galmay sa kada kami, Apo Diyos. I pray that you will anoint our lives this year. And I ask that you will prosper us as we consider and obey the scriptures that have been given tonight. We give you glory, honor, and praise. Bless the gift and also the giver. Tulungan di kita kakabsat ngagsaksakit. I pray that you give your healing upon them, Lord, and touch them. Nagidi agkasapulan, awon trabaho na,
I pray that you will open doors for them, O God. And that you will sustain our strength every day. As we go to work, everyone goes to school. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen.